What is up guys? Welcome back to my channel. Ngayong araw, syempre meron tayong panibagong lesson. Pero bago tayo pumunta doon, balikan muna natin yung nakaraan kong itinuro sa inyo. Yun ay ang operations on integers. Ano-ano nga ba yun? Addition, subtraction, multiplication, and division. Iba ang rules for addition, iba din ang rules for subtraction. Pero yung multiplication at saka yung division, parehas lang sila ng rules. Kung nais niyong balikan yon, ilalagay ko yung link ng mga videos sa description sa baba. So, ano ba inaantay natin? Pumunta na tayo sa ating bagong lesson. So, tapos na tayo sa Module 1, Module 2, Module 3, at syempre ngayon, Module 4 na tayo. So, ano nga bang meron sa Module 4? Ang Module 4 ay merong dalawang lessons. So, yung una kong ituturo sa inyo ngayon, syempre, yung Lesson 1. Ang Lesson 1 po sa Module 4 ay Properties of Integers. Okay, so, ang i-discuss ko sa inyo ngayon ay 6 na properties of integers. Una is Closure Property. Pangalawa ay Commutative Property. Pangatlo ay Associative Property. Pang-apat ay Distributive Property. Pang-lima ay Identity Property. At pang-anim ay Inverse Property. So, ano ba inaantay natin? Kilalanin na natin isa-isa yung mga properties of integers. So, let's have the first property of integers, closure property. So, pag sinabi natin closure property, let's say for example, we have A and B as integers. Then, kapag ka-addition, under closure property, if you add two integers, the answer will also be an integer. So, kapag daw nag-add tayo ng dalawang integers, ang sagot ay integer pa din. So, let's have an example. Let's have the first example, number 1. Positive 5 plus 3. 5 plus 3 is equal to 8, or positive 8. So, 5 and 3 here are both integers. And 8 is also an integer. So, tama pala yun. Kapag nag-add kayo ng dalawang integers under closure property, the answer is also an integer. So, let's have another one. Closure property of integers is also closed under subtraction. So, if you subtract two integers, the result will also be an integer. So, pag nag-minus daw po tayo ng dalawang integers, ang sagot ay integer pa din. So, let's have an example. Or examples rather. Let's have number 1. Negative 7 minus 5 is equal to. So, si negative 7 pa rin siya. Yung subtraction magiging addition. And yung positive 5 magiging negative 5. So, anong sagot dito? Negative 7 plus negative 5 is equal to negative 12. So, under closure property, ito ay parehas integers. Ang sagot daw po, or yung difference nilang dalawa, ay also an integer. So, dito naman tayo, closure property pa rin. Ito naman, under naman multiplication. So, if you multiply two integers, the result will also be an integer. Pag nag-times daw po tayo ng dalawang integer, ang sagot doon po ay integer pa din. So, let's have an example. Tingnan natin kung tama ba yung property na yan. So, let's have few examples. Let us have example number 1. So, negative 5 times 4. Negative 5 times 4 is equal to negative 20. So, we have negative 5 and 4. Integers yan. And also, yung negative 20, yung product, or yung sagot sa multiplication, ay also an integer. So, tama po yung sinasabi po sa atin ng closure property. So, ito na po yung ating pangalawang property, commutative property. So, pag sinabi natin commutative property, changing the order of addends or factors won't affect its sum or product. So, pag sinabi natin addends, alam natin na yan ay para sa addition.
At yung factors naman ay para sa multiplication. So, kahit daw po baguhin natin yung mga ipag-a-add natin or ipag-multiply natin, hindi daw po magabago yung sagot, yung sum for addition, and for multiplication naman, hindi ba magabago yung product. So, let's have first the commutative property of addition. So, it says here that changing the order of the addends won't change their sum. So, kahit daw po baguhin natin yung order ng addends o yung mga ipag-plus natin, hindi daw po magbabago yung sum o yung sagot sa addition. So, let's have the first example. Number 1, 2 plus 5. Parehas ba siya pag binaligtad natin yan? 5 plus 2. So, 2 plus 5 ay 7. Equal ba siya kay 5 plus 2? 7 din. So, 7 is equal to 7. So, tama po. So, therefore, sabi sa commutative property of addition, kahit daw po baguhin natin yung pwesto or yung order ng 2 and 5, naging 5 plus 2, parehas pa rin po ang sagot. Let us have example number 2. Negative 3 plus 5. Equal ba siya kay 5 plus negative 3? Yan. So, hindi pa natin alam. So, tingnan natin. Lagyan muna natin ang question mark. So, negative 3 plus 5, ang sagot ay positive 2. Equal ba siya kay 5 plus negative 3? 5 plus negative 3 ay positive 2. So, ang 2 ay equal kay 2. So, therefore, equal silang dalawa. Under commutative property of addition, kahit baguhin natin yung pwesto ng addends o yung pinag-plus natin, ang sagot ay parehas pa rin. So, we're now done with commutative property of addition. Ngayon naman, commutative property of multiplication. So, ganun pa din, changing the order of the factors. So, factors naman ngayon yung tawag natin. Kanina is addends, kasi addition yun. Ngayon naman, for multiplication, we will use the term factors. So, changing the order of the factors won't change their product. So, ibig sabihin, kahit pagbaliktarin pa natin yung pwesto ng mga factors or yung pinagmumultiply natin, hindi pa rin magbabago ang kanilang product or yung sagot sa multiplication. So, let's try by answering some examples. So, let us try this 3 times 2. Is it equal to 2 times 3? So, pares daw po ba ang sagot dyan kahit baliktarin? So, 3 times 2, that is equal to 6. Yung sa kabila naman, 2 times 3, yan naman ay 6 din. So, ang tanong, equal ba sila? Opo, ang 6 ay equal kay 6. Kahit pagbaliktarin pa natin yung pwesto ng mga factors, ang sagot pa din ay parehas lang. Let's have example number 2. Negative 2 times 1 times negative 7. Is it equal to 1 times negative 7 times negative 2? Negative 2 times 1 ay negative 2. And then, baba lang natin si negative 7. Ito naman tayo sa kabila. 1 times negative 7, syempre, magiging negative kasi magkaiba sila ng sign. And then, copy lang natin si negative 2. And then, dito tayo sa may left side. Negative 2 times negative 7, parehas ng sign, so magiging positive. So, this is 14. Sa kabila naman, negative 7 times negative 2, parehas sila ng sign. So, positive yan. Magiging positive 14. So, parehas ba sila? 14 at saka 14? Opo, equal po sila. So, punta na tayo dito sa sunod nating property of integer. Yun ay ang associative property. So, pag sinabi nating associative property, it tells us about the grouping. So, basahin natin. Changing the grouping of the addends or factors will not change the sum or the product.
So, dito naman sa associative property, grouping naman yung babaguhin. So, kahit magbago daw yung kagrupo nung addends or yung factors, parehas pa rin daw yung sagot. So, nabasa natin merong addends. Yan ay para sa addition. Tama ba? And then, yung factors naman is para sa multiplication. So, napag-usapan natin yung addends for addition and factors for multiplication. So, under associative property, meron po tayong tinatawag na associative property of addition or APA. So, here, changing the grouping of the addends will not change their sum. So, kahit daw po magbago ng kagrupo, yung isa sa mga addends ay hindi po magbabago ang sagot. Okay, let's have example number 1. 2 plus the sum of 4 plus 3 is equal to the sum of 2 plus 4 plus 3. Okay, so dito muna tayo sa left side. So, copy natin si 2 plus 4 plus 3. Ang sagot ay 7. Equal ba siya dito sa right? So, 2 plus 4 muna unahin natin. That is 6. And then si plus 3, kopyahin natin. So, 2 plus 7, ang sagot ay 9. Sa kabila naman, 6 plus 3, 9. So, sila ba ay equal? So, ang 9 ay equal kay 9, syempre. So, i-examine natin to. So, una-una magkagrupo is 4 at saka 3. Sa right side, ang naging kagrupo naman ni 4 ay 2 na. So, nagpalit ng kagrupo si 4. So, kahit daw po magpalit ng kagrupo, ang sagot po ay parehas pa rin. It will not change their sum. So, parehas pa rin po yung sagot sa left side at saka sa right side. So, kahit ano man po yung unahin yung i-plus, parehas pa rin po ang sagot. Okay, so tapos na tayo sa APA. Ngayon naman, since pinag-usapan natin kanina yung factors, dito naman tayo sa multiplication. So, next naman nating pag-aaralan ay associative property of multiplication. Dito naman, kahit mag-change tayo ng grouping ng factors, it will not change the product. So, let us have the first example. So, here, 2 times 3 times 4. Sa kabila naman is the product of 2 times 3 times 4. So, kung mapapansin natin, dito sa sa left side, ang una munang group is si 3 at si 4. At sa right side naman is ang grupo naman is si 2 at saka si 3. So, tignan natin kung parehas pa rin ang sagot kung magpalit man tayo ng igugrupo or unahin munang i-multiply. So, let's try. Si 2, kopyahin muna natin. Multiply to the product of 3 and 4. So, 3 times 4 is 12. Sa right side naman is 2 times 3 muna. So, that is 6. And then, times 4. So, tignan natin kung equal ba sila. So, 2 times 12 muna. That is 24. Sa kabila naman, sa right side, 6 times 4 is also 24. So, sila ba ay equal? Opo. So, ibig sabihin pala, kahit ano yung unahin nating i-multiply, or kahit ano yung una nyo munang pair na i-multiply dito, parehas pa rin ang sagot na makukuha nyo. So, move on na tayo sa susunod na property of integer. Yun po ay distributive property. So, we let x and y and z represent integers. So, here, kung makikita nyo po is x times the sum of y plus z. So, dito po sa right side is dinistribute. Ibig sabihin po, ita-times po siya sa bawat isang integer na nasa loob ng parenthesis. So, una muna kay y siya tinimes, and then plus, kasi plus pa yung nasa loob, x times z naman. Okay? So, dito naman po sa pangalawa is x multiplied to the difference of y and z. Multiply po ulit si x sa bawat isa na nasa parenthesis. So, ito muna x times y, and then yung minus, yan, and then x times z naman. So, tignan natin kung parehas pa rin yung sagot kung unahin mo na yung addition and then multiply. Doon sa i-multiply
bawat isa and then add. So, ganoon din dito. So, example tayo. So, let's have the first example. 2 times the sum of 1 plus 3. Is it equal to 2 times 1 plus 2 times 3? So, dito muna tayo sa right side. So, 2 times 1 plus 3 is 4. Sa right side naman, 2 times 1 is 2 plus 2 times 3 is 6. So, tingnan natin kung sila ba ay equal. 2 times 4 is 8. Equal ba yun sa 2 plus 6, which is 8? Opo, equal sila. So, kahit anong method yung gamitin natin, unahin muna natin addition, tapos times, or multiply, and then add. So, parehas pa yung sagot. Let's have example number 2. Negative 2 times the difference of 1 and 3. Is it equal to negative 2 times 1 minus negative 2 times 3? So, dito muna tayo. Kopyahin muna natin si negative 2. And then 1 minus 3 is negative 2. Equal ba siya sa left side or sa right side? Equal ba sa right side? So, tingnan natin. Negative 2 times 1 is negative 2 minus negative 2 times positive 3 is negative 6. So, sa left side tayo ulit. Negative 2 times negative 2 is 4. Is it equal to negative 2 minus negative 6? So, this will become positive and magiging addition. So, positive 4. So, equal ba sila? Opo. 4 is equal to 4. So, ganun ulit. Kung ano man yung una nyong gagawin, mag-subtract muna bago mag-times. Parehas lang yun sa mag-times and then tsaka mag-subtract. So, dito naman tayo sa susunod na property of integer. Yun ay ang identity property. So, let x be an integer. So, here, meron tayong tinatawag na identity property of addition. So, for example, x plus 0 is equal to x. So, kahit anong number ang i-add natin sa 0, ang sagot pa rin ay yung number na yon. So, 0, ang tawag sa kanya ay additive identity. Okay, so example number 1, 5 plus 0, ang sagot ay 5. Let's have example number 2, 0 plus negative 3 ay equal to negative 3. So, tandaan natin, kahit anong number ang i-add natin sa 0, yung number pa rin na yun ang sagot. So, tapos na tayo sa identity property of addition. Ngayon naman is identity property of multiplication. So, ganun pa rin. Ngayon naman, multiplication naman. So, x times 1 is equal to x. So, kahit anong number ang i-multiply natin sa 1, yung number pa rin na yun ang sagot. So, ngayon naman, ang tawag naman kay 1 ay multiplicative identity. Ibig sabihin, kahit ano, ang i-times natin sa 1, yung number pa rin na yun ang sagot. So, let's have examples. Number 1, 4 times 1. Siyempre, ang sagot ay 4. And then, 1 times negative 6 is negative 6. So, tandaan natin lagi, pag nag-multiply tayo sa 1, yung number pa rin na yun ang sagot. So, dito na tayo sa susunod na property or sa last property, inverse property. So, let x be an integer. So, meron tayo unang tinatawag na additive inverse, wherein, for any integer x, there is a unique real number negative x such that x plus negative x is equal to 0. So, dito po sa additive inverse, so kaya nga inverse, kabaliktaran. So, halimbawa, meron tayong integer na x. Pag in-add daw po natin yun sa kanyang opposite na negative x, ang sagot ay 0. So, let's have an example. So, number 1 is 2 plus negative 2. So, si 2, kabaliktaran niya ay negative 2. So, pag in-add natin yan, ang sagot ay 0. And then, number 2,
negative 10. Ang kabaliktaran naman ng negative 10 ay positive 10. So, pag in-add natin sila, ang sagot ay 0. So, tandaan natin, pag nag-add tayo ng opposite integers, ang sagot ay laging 0. So, tapos na tayo sa additive inverse. Dito naman tayo sa susunod, multiplicative inverse. So, dito naman po sa multiplicative inverse, so from the word multiplicative, multiplication. So, dito po is, for any non-zero integer x, there is a unique real number 1 over x such that x times 1 over x is equal to 1. Okay, bakit dapat na non-zero? Kasi pag 0 si x, 1 over 0 is undefined. So, hindi po siya pwedeng maging 0. Okay, so let's have example number 1 and 2. So, 5 times 1 over 5. So, pwede tayong mag-cancel dito sa 5 and 5. 5 divided by 5 is 1. 5 divided by 5 is also 1. So, multiply natin. 1 times 1 is 1. And then, may natirang 1 sa baba. So, 1 divided by 1 is equal to 1. So, next naman, number 2. Negative 1/3 times negative 3. So, pwede tayong mag-cancel dito. 3 divided by 3 is 1. Negative 3 divided by 3 is negative 1. So, negative 1 times negative 1 is 1. And then may 1 na denominator. So, 1 divided by 1 is equal to 1. So, tandaan, pag nag-multiply tayo ng mga reciprocals, like ito po, 5 and 1 over 5, dito po, negative 1/3 and negative 3. Pag nag-multiply po tayo ng reciprocals or ng multiplicative inverses, ang sagot po ay 1. So, dito na tayo sa ating last activity sa lesson na to. So, we have to determine the property of integers for each item. Number 1 is 2 times the product of 4 times 3 is equal to 2 times 4 times 3. So, kung makapansin po natin, si 4, nagpalit siya ng kagrupo. Una niyang kagrupo si 3. Dito, 2 naman yung kagrupo niya. So, ito ay associative property. And siya ay associative property of multiplication, to be exact. Let's have number 2. 2 times the sum of 4 and 3 is equal to 2 times 4 plus 2 times 3. So, yan po ay nag-distribute tayo. So, ito po ay distributive property. Sub number 3, negative 2 times 3 is equal to negative 6. Nag-multiply tayo ng integers. Ang sagot ay integer pa din. So, ito po ay closure property. Number 4, 0 plus 4 is equal to 4. Kahit anong number na i-add sa 0, ang sagot ay yung number pa rin na yun. So, ito po ay identity property. Specifically, identity property of addition. Kasi nag-add tayo. So, dito na po tayo sa number 5. 2 plus the sum of 4 plus 3 is equal to 2 plus the sum of 3 and 4. So, kung mapapansin po natin, si 2 ay nasa unahan pa din. Nagpalit na po ng pwesto si 4 at saka si 3. Yan, dito nauna si 4, dito naman nauna si 3. So, nagpalit ng pwesto or ng order. So, ibig sabihin ito po ay commutative property. Specifically, ang tawag dito ay commutative property of addition. Kasi nag-add tayo. And then last, negative 5 times negative 1 over 5 is equal to 1. So, nag-multiply tayo ng reciprocals or ng inverses. So, ito po ay inverse property. So, that is all for today, guys. Salamat po sa panonood ng aking tutorial video. So, kung nais nyo pong matuto, sana po lagi po kayo
manood ng mga videos ko. And also, subscribe to my channel and click the notification bell below para malaman nyo yung mga susunod ko pang mga video lessons. So, shout out sa mga estudyante ko. Mahal kayo ni ma'am. God bless po and stay safe. See you again next video. Bye-bye!